Hey everyone! So today we have a very special guest for Everyday Kath. He's a very special man in my life and a lot of you don't know much about him kasi he is based in Cabanatuan and also camera shy din siya. So for the first time ever, may interview natin siya just for you to get to know him more. So without further ado, please welcome my Papa! Yay! Hi, say hi, Papa. Hi! So, I asked you guys to send in some questions sa kanya last time sa Instagram ko. So, I picked, sorry, that's our dog. Nandito na. Wait lang. Okay, so, quiet! So, ayun, nag-send in kayo ng questions and I personally chose some questions na yung iba medyo personal, yung iba naman medyo nakakatawa. And also, I prepared some questions for my papa na hindi ko pa sa kanya natatanong before. So, Papa, are you ready? Are you ready? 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 Okay, so ito muna, before we start answering your questions, pakita ko lang yung pinrepare na food ni Papa and ni Mama for our dinner. So, ito yung favorite ko. Ang tawag na to sa Cabanatuan ay? Binabad. Binabad. Pork liempo. Why binabad, Papa? Binabad sa toyo. Yan. So, dito sa Manila, alam nyo dito, liempo or pork chop. Pero sa amin kasi, binabad siya kasi binabad mo siya sa toyo. Ito favorite ko. Luto yan ni Papa. And then, meron din kaming fried rice. So, yung pinagprituhan na to, this is super yummy. We have adobo. Shredded adobo. Shredded adobo. May aso. We have talong. Favorite kong talong. Salted egg kamatis. Meron kami longganisa from Cabanatuan. Bawang ba ito pa? Bawang. Bawang. And also we have... Dala mo rin ito pa? Daing na bangus. Daing na bangus. So magbo-boodle fight kami ni Papa ngayon. Lahat to favorite ko. So while we're eating, sasagutin niya yung mga questions niya. Isang subo before your question, pang pagana. Pampalakas loob. Oh my God, ang sarap nito. Super sarap. I swear. Ang sarap talaga. Yummy. And then, tug na pula. Papa. Okay. Nakabelo na siya. Simulan ng tanong. Okay, Papa. For my first question, from sa akin to. Hindi pa sa fan. Question number 1. Walang. Okay. What do you miss the most about my childhood? Yung dati magkasama tayo, kakandong ka lang sa akin. Tapos, kikisan mo na ako nun. Okay. Pupupugin ng halik. O, yun na. Okay. Grabe the first question. Dapat kaya. Okay. What do you think yung namana ko kay Mama? Yung madaling mag-init ulo. Initin ulo na totoo. Kasi mas impatient ako. Sa inyo ni Mama, sino impatient? Yung mama mo. Kami ni DJ, ako din yung impatient. So, feeling ko yun yung namana ko kay Mama. The good thing, yung beauty. Pero syempre, ang maganda pa rin, yung original. Okay, next. How was I as a kid? As in, how would you describe me nung bata pa ako? Kasi ako kasi mga hindi nakakaalam, I'm the bunso. So, yung ilang taon si Kuya, Papa? Ilang taon si Kuya, Mama? Mama? 3 from you. Last 3 sa'yo. Ilang taon na ba ako? 24. 27. So, 27 yung kuya ko. So, 27 siya. Okay. So, ganito yung format. Ate ko, kuya, and then me. So, syempre, magkakaiba kami growing up. Paano ako nung bata? You being a bunso, hindi naman spoiled, okay lang. Madaldal. Madaldal.
kikay, at saka malambing. Mabait. So, kung tinanong ko sa'yo kanina, anong naman ako kay mama, anong naman ako sa'yo? Yung kombinasyon ng beauty namin, yun ang lumabas sa'yo. Yeah, kasi yung... Wow, makaya naman ako. Hindi, kasi sa magkakapatid, I'm sorry, yung ganon. Sa magkakapatid, ako yung nakamana ng color ni Papa. Yung... Morena. Morena. Yes. Kasi, ang pati yung mata ko, namana ko kay Papa yung malaki. Kasi, yung mga kapatid ko, sila namana kay Mama maputi, and then yung iba singket. Medyo singket. Ako naman ako kay Papa yung mata, color, what else? Ayan. Hair, hair, I think. Yung hair na pinong-pino. Yeah, yun. Yan, pero sa ugali, ano bang naman ako sa'yo? Na ugali. Ugali? Mabait. Mainitin din ulo. Mainitin ang ulo. For the bad thing. Or, ano ba? Ano ba yung naman ako sa'yo? Pare-pareho naman kayo mabait eh. Wow. Okay. Thanks, Pa. Meaning, mabait yung papa mo. Papa, di ka na mabait. Okay. Next question. What's your favorite bonding moment with us, kaming magkakapatid? Pag ba nagbe-beach tayo or every time we cook, ganun? Ang lamok, sorry, kama Nung to. nandito pa tayong lahat, na hindi pa tayo wala yung dahil dun sa mga trabaho, we used to play Scrabble. Oh yes, Scrabble. Scrabble, then after that, kakain, then magluluto muna, then kakain. Tapos again, continue yung Scrabble namin. Kasi si Papa sa amin, siya yung pinakamahilig, pinakamasarap at mahilig din magluto. So pag nandito si Papa, meron kami request ng mga pagkain like binabayasan. Binabasan baka. Yan. So, kung ngayon kasi magkakahiwalay kami magkakapatid sa iba-ibang bansa. So, yung naiwan dito kami lang ng atitin ko. So, siguro, yun nakakamiss yung buo kami. So, once a year naman, nagkikita na Papa. Once a year. Once a year, pagka Christmas holiday. Holidays. Or pag may birthday, yan. Okay. So, that's my, those are my personal questions, Papa. Next question ko sa mga fans na to galing, okay? Okay. Kaya di man mahirap, right? Yung mga tanong. Okay. This is from Course Bayani _ What was the angriest moment you had with Kath when she was a kid? I can't remember one. Ako may isa ka. Isa lang. I can't remember that na. Nakagat ako ng aso. Kung nakagat ka ng aso kasi masyadong malikot, then sa kalikutan, hinabol ka ng aso, nakagat. Nakagat na ako ng aso, pinalo pa ako. Ano ba yan? Yun yung naalala ko lang. Yung angriest moment. Meron pa, Papa. Nung ginulat ko yung maid, may dalang pitcher, tapos nabagsak dito. Yun lang yung first time pinalo mo ako. Kasi... Ayoko kasi nang may nababasag ng mga gamit, ganyan. Gusto ko maingat. So, yun lang yung twice na beses na napagalitan ako ni Papa. Yung una, kinagat ako ng aso, pinalo ako sa puwet. Pangalawa, ginulat ko yung kasama sa bahay, nabagsak na yung pitchel. Ba't ako yung ba't ako yung pinalo? Pero, yun lang. And then, hindi kasi sila mapalo sa amin. Magkakapatid. Awan ko, ba't nga ba ganun pa? Hindi yun yung way niya of pag-discipline. Hindi masyado physical. So, yan, hindi ako masyado napalo. More of laki ng mata, alam mo yun. Pinagsasabihan, mas ganun. Next, how do you keep a healthy relationship with your family? Share us some tips po. Lalo ngayon na you're in kabanatuan and then minsan ka lang, how do you maintain a good relationship with us? Usually, lumuluwas naman ako, then alam ko naman ang weaknesses lang nila. Yung food, siyempre yun ang the nearest way to their heart. It's food. It's the food. Alam nila basta ako ang nagluto. Alam nila. Alam ko pag dinaya na tapos pinaluto niya.
or minadali na. Siguro yung binibigyan lang ng time, yung isa't isa. Kasi for me, kung gusto mo, pwede mo talaga gawa ng paraan. So, especially last year, super busy nun sa taping, shooting, lahat. So, minsan lang nandito si Papa. So, we make it a point na yung simple lang, sabay-sabay kayo kumain, yung simpleng kamustahan, para lang may update kayo sa isa't isa. And pag-uusap, alam mo yan na yung attention mo nasa kanya kapag nag-uusap kayo, hindi nagpo-phone ka or whatever. Iba pa rin kasi kapag nakakausap mo hindi through text, but yung magkasama talaga kayo. Next question. Eto, Papa. Nasubo mo lang. Okay, one subo first. Sarap yung rice. Okay. Okay. Next question. What did DJ do to gain his trust and approval to be your boyfriend? Anong ginawa niya sa'yo? Show of respect lang. Alam niya yung lugar niya. Hindi naman siya matanong, hindi rin mayabang. Swabe lang, okay lang. Talagang, tsaka yung forma naman niya, hindi naman yabang yun, natural. Pag yung iba, pag nakita mo, sabihin mo mayabang, hindi naman, okay lang siya, swabe. Meron bang certain, Papa, moment na, sabi mo, gusto ko to. Meron ba kayong ganun? May nag-usap ba kayo or something na alagaan mo anak ko? May ganun ba na hindi ko alam? Parang ganun lang. Lagi lang na Billy na, baby ko yan, alagaan mo yan. Kasi sabi niya, nung magdibo siya, she can go her own na. Pero she being my baby, sabi ko, in-endorse ko lang sa'yo, ingatan mo lang. Yun lang sabi ko sa kanya. Iniingatan naman. Diba, Papa? Sabi ko, bugbugin ko siya. Okay, so, yeah, I think it's very important sa mga, alam ko marami sa inyo din yung iba, strict talaga yung parents. Ako naman, hindi naman yan overnight na gain ni DJ yung trust ni Mama at Papa. It took him years. And kailangan talaga pakita ng lalaki yung intention niya sa babae, alam mo yun, na hindi lolokohin, na alagaan, kasi mafe-feel yun ng magulang. And feeling ko, pag naging magulang ako someday, ganun din, syempre protective ka. So sa mga boyfriend, trabahuhin lang. Hindi siya mabilis, pero yun yung mga bagay na hindi minamadali. Kasi kung lalagay mo yung, kung nasa position ka ng parents, isipin mo na ang hirap din mag-let go ng isang anak. So you have to earn that trust and yung respect. Diba pa? Respect is very important. So, yun lang. Back to Papa. Eto, Papa, what was your reaction when Kath told you that she's in a relationship with DJ? Sabi ko, 16 ako nun. Pag-isipan niya muna mabuti. Kilalanin niyang mabuti. Then, kung okay, then go. It's your feeling. Hindi yan sinabi mo nun sa akin. nasa kwarto ako nun. Sabi mo, sigurado ka na ba dyan? Pag-isipan mo yan. Pero hindi naman siya kumontra. Hindi pwede. Sinabi lang niya, sigurado ka ba dyan? Anong na-feel mo nun, Papa? Natakot ka ba or natuwa? Ganun. Halo. Takot, natuwa. Na sabi ko, mukhang okay naman siya. Tapos, at mukhang totoo naman. So, kasi pag wala namang ginagawa, wala ka namang magagawa sa kanilang dalawa. It's all up to them. Lalo na ngayon, they're right age. And nakita ko, mukhang maganda naman relasyon nila. Yes. Okay. Thank you. Next question. Ito pa, gusto mo to. How old is he? He looks very young and energetic. You, Papa. You look young daw. Sabi yan ni @_JNNLPZ. Thank you for the compliment. How old are you, Papa? Mukhang bata lang, pero hindi naman isip bata. 67 na ako. Lapit na ako mag-68 by December.
Bakit daw Ah. energetic ka? Energetic, walang masyadong bisyo, hindi nagpupuyat, hindi rin lao sa pagkain. Kanya lang lahi-lahi namin talaga. May lahi kaming high blood, may lahi rin kaming diabetic. Kanya, ingat na agad. So, anong ma-advise mo sa mga ka-age mo just to live longer? Take care of Take care of your yourselves. Kamukha ko, very curious ako lagi. Quarterly ako kung magpa-medical check-up. Quarterly, then executive yearly. Then yung maintenance na sinasabi sa ng doktor, take it religiously. Wag sobrang kakain, wag magpupuyat, yun lang. And lastly is live happily. Live happily. Yeah. For me, that's the key to a longer life. Depende rin yun sa vibe mo or sa energy mo, maapektuhan yung katawan mo din. So, dapat parati mo sa utak mo yung mga good things, to appreciate the little things and just try to be happy. Sa kahit nangyayari to ngayon, isipin mo na dapat hopeful ka pa rin na matatapos din to and malalagpasan din. So, set mo lang yung right mindset, I think, personally. Papa, may tinik ba to? This is the shredded chicken adobo. This one, fish. Papa, may tinik. I'll eat talong na lang. Okay. And then, tikman natin yung longganisa from Cabanatuan. This is the best. I see. Yeah. Half. Longganisa from Cabanatuan. Garlic flavor. Sarap. Garlic flavor. Kung meron Sans Ribal, ito Sans Ribal din. Kasi walang katapat. Super sarap. So, every time pupunta si Papa, may dala siyang longganisa. Kasi pag may bisita kami sa house, hinahanap nila yung longganisa ng Cabanatuan. So, may matamisan at bawang. I like them both. Sarap. Sorry, I have laman sa mouth. Tanya_Dalit. Napapagod po ba kayong pagsabihan sila Ate Kath? Hindi mahirap pagsabihan mga batang yan eh. Kasi talagang maliliit pa lang yan, mga busog na yan sa pangaral. Kanya, konting salita na lang, for follow-up na lang, understood na nila yan. At saka between you and Mama, mas tahimik ka, no? Oo. Binibigay. Binibigay ko na lang yung role na yan kadalasan sa mama nila. I don't speak more. Ako, tingin lang sa kanila, okay na. Gets na yan. Makuha ka sa tingin. So, hindi siya napagod pagsabihan kami kasi kami naman, takot din sa kanila, of course. What is his secret for being a good father? May formula ba? Or just live it by day? Palagay ko, pag mahigpit, lalong magre-rebelde. Pag maluwag, naman yan, tawag yan, happy-go-lucky, then hindi... Sobra naman. Uneasy lang, lalo na sa pag-aaral. Yung sakto lang. Tapos with konting salita lang para i-guide lang sila. Madali kasing nilang matutunan yan pagka sa bata pa lang, hinubog mo na sila sa pangaral. Yun sa'yo, not too much. Not too much. Parang kalapating hawak mo lang, huwag mong ididiin, huwag masyadong maluwag, ganun lang siya. Oh, parang kalapati. Ganda yan. Okay. So that's the secret. Pero tayo naman, of course, may iba-iba tayong way ng pagpapalaki and we respect that sa ibang parents. Pero sinishare lang namin sa inyo kung paano kami. I think nag-work siya kasi kung paano kami ngayon. At saka 4 kami magkakapatid na same ginagawang pagpapalaki. And
Yan, sana after this may matutunan nyo or may makuha kayong lessons personally kung paano kami sa family namin. Kasi usually si Papa hindi man siya nagpapa-interview ganito kasi mas nakikita niyo si Mama sa mga guestings, sa TV, sa tapings. Si Papa, minsan-minsan lang yan. So minsan niya lang maririnig tong mga pagsagot niya sa mga questions niya. So hopefully you'll get something from him. Okay. How different is your life when you are in Nueva Ecija and in Manila po? Kasi marami nagtatanong ba't di mo daw maiwan yung Cabanatuan? Hindi naman sa... Mas gusto ko talaga dun sa Nueva Ecija kasi pagka pala may edad ka na, hanapin mo yung tahimik lang. Yeah, away from the city. Away from the city, hindi polluted ang hangin. At saka... yung makakatulog ka ng maaga, mahimbing, wala kang kinakatakutan, maandun yung peace of mind. Ayun, kanya lang mas gusto ko lang sa probinsya. Tsaka walang traffic. Simple. Simpleng buhay lang. Ayoko nung masyadong naginip na. Mailabok maraming masalimuot na buhay. Simple lang, okay na ako. Kaya yung nakasanayan namin, kapag nandito kami sa Manila, si Papa once or minsan twice a month, pumupunta-punta siya dito. Yung pinakamatagal kami hindi nagkita, simula nag-start yung ECQ, kakadating lang niya the other day. Kasi, bawal mag-travel So, yan, nung ginawa na nilang GCQ, nakapunta na dito si Papa, and after 3 months, ngayon lang kami nagkita. So, ayan, tahimik dun kasi sa buhay province at saka para sa akin, ang gulo dito sa Manila. Kaya, binibigay namin yung choice na yun kay Papa kung saan niya gusto. Okay. At saka pag matagal silang magkasama ni Mama, nag-aaway na sila. So, dapat paghiwalayan mo. Huwag masyado matagal. Okay. What can you say about the effort of DJ who's always there for your family when you're not around? Kasi like, nung nag-ECQ nga, walang lalaki dito, siya yung nagbabantay. Anong masasabi mo naman kay Daniel? Parang Boy Scout yan Laging handa. Yung pagtulong niya, laging nandyan para ibigay sa'yo. Handang itulong, ganyan. Hindi ko alam kung kasi because of Catherine lang yan. Pero mukhang hindi naman, natural lang. Tatay na nga din siya ni Lexine, sabi niya. Siya na din yung second daddy ni Lexine. So, very good yun. Ginawa ni DJ na pag-check nung wala ka. Kahit naman dito ka ngayon, to-check pa rin siya. What makes your papa angry? Pag maingay. Oh yeah, pag maingay. Ayoko nang maingay talaga. Magkukulong na lang ako sa kwarto noon. Magbasa, manood ng TV, gano'n lang, ayoko nang maingay. At saka pag minamadali, parang ayaw mo minamadali. Saka ayoko nang minamadali. Kunwari may setting na pupuntahan, ayoko nang mamadaliin ako. Gusto ko, sabihin lang naman nila kung kung kailan, yung oras. At ako nagagayak naman na mag-isa. Alam ko na yung iset yung katawan ko nun. We are down to our last question na kasi gusto na namin magdire-diretso ng kain. Okay. This is from @Jahazil. So, ang sabi niya pa, ano ang isa sa mga sinakripisyo ng papa mo para sa'yo? Yun yung unang question niya. Ano sinakripisyo mo? Ano ang dream ng papa mo para sa'yo? At ano ang dream mo para sa family mo? Yung first question muna niya pa, ano ang sinakripisyo ng papa mo para sa'yo? Sinakripisyo ko, unang-una, lahat ng investment namin, hanap buhay, pinagkakakitaan, lahat ng properties namin, nasa Nueva Ecija, nasa probinsya. Nung matay pa ni Catherine ng showbiz, 5 years old pa lang ata. 6, Papa. 6 years old. Then, sabi niya, bili ko siya ng bahay. Di sinakripisyo ko yung ibang investment para maging cash, para maibili ng bahay. Kasi ang sabi naman niya, yan mo papa, pag kumikita na ako, papalitan ko yung bahay mo.
Kanya, eto, andito kami ngayon sa bahay na binili niya. Sabi niya, ito daw yung kapalit. Pero hindi ko naman inaasahan yun. Sabi ko kasi, Support lang. Support lang. May bahay naman ako sa probinsya. Kanya, okay na sa akin yun. Yan, binili mo yan. Sa'yo yan, sabi ko. At ang pangalawang sakripisyo, yung hinayaan ko kayo na nandito lang sa Maynila. Hindi naman hinayaan as in pinabayaan. Kung hindi ko talaga maiiwan yung Kabanatuan, nandun yung mga properties, nung hindi pa nun yung mga business. Nandito kayong lahat sa Manila, nandun lang akong mag-isa. Pinagpalit ako ng mama mo, pinagpalit niyo akong mga anak ko sa mga kagustuhan niyo kasi yung mga anak kong iba nag-aaral naman dito sa Manila. Na nakita ko naman, pagka pala dito sa Maynila nag-aral, is a good investment kasi unang-una, madaling kumuha ng trabaho pag dito ka nag-graduate. Ang good thing naman na dito sila nagtapos, mababalitaan mo kasi karamihan pag dito nag-aral, malayo sa magulang, napapariwara, nagugumon sa kung anong bisyo, pero sila lahat wala so far. Hindi ko alam kung saan nagmana. Siguro sa amin dalawa nung mama niya. And then yung isa niya, ano ang dream papa, dream ng papa mo? Wag na para sa akin, sa ano na lang, family. Dream ko lang sa pamilya ko, yung hindi yung masyadong, maski hindi masyadong mayaman, hindi tungkol sa pera, basta importante, masatisfy ka. Kasi pag nasatisfy ka na sa sarili mo, happy ka na. Yun ang importante, yung maging happy ka lang sa buhay. Tapos, nakikita ko naman, because of Catherine, nagbubudal pa ito, may iyak na. Ano ba to? Tumaas naman yung level ng aming living because of her. Napag-aaral niya, yung napagtapos yung ibang kapatid niya because of her. Kanya thankful kami na natupad din yung gusto niya. Nakatulong sa amin, napakalaking tulong. Kung iba siguro, baka lumaki na ulo ni Catherine, pero look at Catherine. Iyakin. Iyakin pa rin yan. Sa akin, man na yun. Ikaw na pinipigilan mo sa akin, mahal na mano sa akin yan. Okay. So, yung dream mo, Papa, ano ulit yung sabi mo? Dream, pakiulit? Ang dream ko, healthy living lang. Happy family because of the healthy living. Ayoko na masyadong magarbong buhay. Ito ko, okay lang siya. Basta be happy. Always. Always choose to be happy. Okay. Ako sagutin ko, ano ba sabi niya? Anong sakripisyo? So, tama naman yung sinabi ni Papa kanina. Kasi, dahil sa dreams namin magkakapatid, nag-adjust sila, nag-iba yung way of living. So, that's the biggest sacrifice. Pinili nila yung dreams namin. Just to support us. And, ano ang dream mo, Pap? Anong dream ko para sa family? Of course, madami akong dreams. Para sa family, ang dami ko pang gustong puntahan namin, ang dami pang gustong... Sorry, yung aso ng kapitbahay namin nag-iingay ulit. Diyos ko, ano ba to? Personally, ako, yan nga, ang dami ko pang... Gusto ko sila dalhin sa maraming lugar na yung mga napuntahan ko, mga na-experience ko, gusto ko ma-experience din nila. And of course, lastly, yung goal ko naman kung ba't ako nagtatrabaho ng sobrang ngayon is for the dream house. Yun talaga yung pinagtrabahuhan ko from the start. And gusto ko mas ma-relax sila, Papa. Alam mo yun, more than me, yung dream house ko na yun for Mama and Papa para pag tumanda na si Papa or mas tumanda pa siya konti, yung mas relax na siya doon, wala na siyang iisipin, mag-garden na lang siya, ganyan-ganyan. Yung mas comfortable living and yun nga, parang simple pa din. Yun naman, kasi ayaw din naman namin ng too much, hindi din okay yan. But yun, more than anything, gusto ko healthy lang sana lahat. So,
yun, kailangan bantayan yung mga kinakain and just to stay happy. Kasi sa dami ng nangyayari ngayon, ang laking bagay ng core mo, which is your family, na sila talaga dapat yung pinaka-support system mo. So, ang laking bagay na meron ako nun kasi sila yung tumutulong sa akin. At sila yung dahilan kung sino ako ngayon. Sila yung bumuo sa pagkatao ko. So, napaka-importante kasi sa bahay nagsisimula lahat. Yung disiplina, kung paano maging behavior ng mga anak mo, and everything else follows. So, that's it, Papa. We're done. Yay! We're done, guys! Sana may mga aral kayong natutunan sa amin ni Papa. Sana mas nakilala niyo siya. Ang dami nagtatanong bakit daw hindi ka, Papa, nagpapa-interview parate or bakit hindi ka ganun ka Takot sa camera. ka-active sa wala rin siyang social media, so wala. So, ayan, first time ever, this is a very personal and kind of emotional vlog kasi nga, we don't usually do this. But, ayun, I hope you enjoyed this and thank you so much for joining us. Say bye-bye na, Papa. Bye-bye. Bye! Thank you. Stay safe, everyone! Stay safe. Be happy always. Be happy! Makaiyak!